guys, welcome and welcome back to my channel. So for today's video is pag-uusapan natin kung magkano nga ba ang magpa-brace. Simula kasi nung in-upload ko tong video na to, yung about sa gum surgery ko, ay maraming nagtatanong sa akin kung magkano nga ba yung nagastos ko or magkano nga ba yung magpa-brace. So, let's go! So, nung nasa clinic na ako, akala ko pag magpapa-brace ka is diretso brace na, diretso lagay na yung wires. Hindi pa pala, may mga procedures ka pa palang pagdadaanan or may mga procedures silang gagawin sa'yo bago nila ilagay yung brace. So, eto, ilalagay ko dito yung procedures, yung price. Eto, price to sa dun sa dental clinic na pinagawan ko. Depende kasi yan sa clinic na pinagawan mo kasi I think iba-iba sila ng price. First procedure is x-ray. Sa x-ray is 1,000 pesos. And sa x-ray, kailangan natin mag-x-ray para makita nila yung alignment ng ngipin or kung may wisdom tooth tayo na kailangan bunutin. Kasi yung wisdom tooth pala is nakakasagabal siya sa pagtubo or pag-straight ng ngipin natin. Parang ganun ata yun. So, kailangan siya bunutin. And separate yung bayad ng wisdom, ng bayad ng pagbunot ng wisdom tooth mo sa x-ray. So, next is cleaning. So, ako, ang tagal ko nang hindi nakapagpalinis ng ngipin simula nung mag-quarantine. So, ang nabayad ko sa cleaning is 3,000 pesos. Sa clinic kasi, minimum of 1,000 to 3,000 yung cleaning. So, yung akin is 3,000. So, ganun siguro siya kadumi. And super masakit siya para sa akin kasi since mababa lang yung pain tolerance ko, super sakit niya talaga. And then next, yung pangatlo is pasta. Sa pasta is 1,500 per tooth. So yung akin is I think 14 na ngipin yung kailangan pastahan. So 14 times 1,500, so nasa 21,000 din siya. And kailangan kasi pastahan kasi pangit kasi pagpabunot, parang magpupustiso na naman ako. So, kaya naman daw pastahan, hindi naman daw sobrang sira. So, ayun, pinastahan ko na lang. And again, pasta is masakit din siya kasi ano ba tawag dito? Lilinisin talaga nila yung ilalim. So, ayun. And last one is yung braces. Yung braces po is 40,000 pesos. Pero kailangan mo mag-down payment ng 10,000 pesos. So, yung installment mo na lang is 30,000. So far, yung nabayad namin in cash is nasa 35,000 din. Kasi kailangan mo din i-cash yung mga x-ray, yung mga cleaning, yung pasta. So, dapat cash yun, hindi yung kasali sa installment, yung down payment na 10,000. So, yung installment mo lang is yung tira na 30,000. So, ayun yung babayaran mo monthly kasi kailangan mo mag-monthly visit sa clinic for adjustment. So, every visit mo is 1,500. So, hanggang mabayaran mo yung lahat, yung 20,000 na tira. So, akin, nakailang balik na ako sa clinic, siguro may mga 15,000 na lang ako na utang. So, ayun guys, I think ito yung mga dapat i-consider nyo pag nagpapa-brace kayo. Una is yung price. Hindi, wag kayo dun sa mura nga, pero pangit naman yung gawa, di ba? So, yung pangalawa is quality. Magbasa-basa din kayo ng reviews about sa clinic na yun, or kung umepek ba yun, or mabilis bang, or maganda ba yung gawa nila. Ayun, dapat magbasa-basa kayo ng reviews sa Facebook, sa Instagram, or kahit sa Google may review din. Yan. And the third one is yung location. Dapat yung piliin yung location is malapit lang sa inyo kasi every month kayong babalik doon. Every month kayong magpapa-adjust. So, ayun lang. And sana natulungan ko kayo. And that's it. Hope to see you on my next vlog. Thank you!